Hello guys, nandito tayo ngayon sa third floor ng bahay. Sobrang napakalakas ng hangin. Kanina, sobrang lakas ng hangin. Ngayon lang huminto yung hangin kunti. Minsan-minsan bumabalik ang hangin. Nakakatakot guys. Dito ngayon sa third floor. Dito sa third floor, mataas kita yung hindi na makita yung dagat. Kita dito yung dagat kasi ngayon hindi makita kay natatakpan ng malakas na ulan. Ayan. Medyo nawala yung hangin. Kanina grabe. Hindi ko nag-videohan. Ayan o. Hindi ako magpapakita guys ngayon kay bibigyan ko ano ang malakas na ulan. Ano? Ano? Mababasa na ako. Yan o. Dito yan sa third floor. Kita yung mga matataas na bundok. Kailangan ng installation. Ay, mababasa na ako. Yan, inaabangan ko yung mabigyan yung malakas na hangin, yung gagalaw yung mga puno. So, ayun guys, maayong buntag sa inyong tanan, maulan na aga dire sa Sogod Leyte. Ayan o, ayan o. Takot. Kagabi nga may mga yero na parang tumutunog-tunog sa sobrang lakas ng hangin. Hindi na masyado makita yung mga bundok. Ay, naku. Ganyan ang itsura sa taas. Pero magpapasalamat din dahil sa ulan. Kasi ang ulan dito, nagagamit namin, naggawa yung may-ari dito ng kanang tangke para yung ulan diretso dito mapunta. Nagagamit sa CR, pang buhos-buhos, yan, panghugas plato, yan. Ito yung sa ulan, galing sa ulan yan, yan o. Napapakinabangan din, hindi nasasayang. Ayan guys, o. Yan diretso sa alulod, mapupunta dito sa tangke. Ito naman sa kabila, deeper yan, kurente. Pag naubos yung tangke na yan, puso siya nagre-refill ng tubig, di kurente yan, saksak. Yan, sipid. Ayan guys, maganda pa naman sa may pasensya na kayo kasi hindi mo na ako magpapakita. Sa mga bago lang sa aking YouTube, please subscribe naman. Sarap maligo pag umuulan kasi ang lamig.
Basa ng ating cellphone. Kaya sa lugar na medyo malalakas ang ulan, mayroong mga lugar daw na baha dito sa Southern Leyte. Sobra daw ang taas ng baha. Dahil kahapon maghapon umulan dito sa Leyte. Kaya yung mga ibang lugar sa Southern Leyte ay binaha. Buti nga dito sa Sogod, medyo mataas. Medyo mataas dito. Ayan, bababa na ako guys. Kaya matalsik ng ulan. Bababa muna ako. Baba muna tayo, nakakatakot. So, kung mapapansin nyo to guys, walang katao-tao kasi nandito ako sa boarding house sa taas, hindi tapos. Hindi pa masyado tapos. Sa third floor, ayan yung may kwarto na kahingaan, kantahan, dito, madilim. Boarding house kasi mga estudyante parang doon. Hindi pa natapos. Ganyan ang itsura. Hindi pa tapos. Wala pa yung mga sod. Kompleto lang sa mga gamit. Ay, ito pa rin matumba. Mga si Aryan, dami. Hindi pa tapos. Ayan, hindi pa tapos. Yung kusina, sa second floor pa, hindi pa tapos. Nilinisan ko kay ilang tao. Kami ang babantay dito. Pero sa baba, may mga estudyante na itong last year, napay mga estudyante. Pero nang hawa naman, kaya wala may klase, online klase na. Ayan. Ang bakante pa ito, hindi pa natapos. Ito yung eskwela ng Isilisyo. Ayan, Isilisyo ito. Babay muna guys, kaya trabaho muna, naglilinis pa ako, nagwawalis. Okay, bye guys. Subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Bye. Salamat sa panonood.